Hey guys! It's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. For today's video, magko-compare tayo ng tatlong lip gloss, and this is from the brand Ever Bilena, Careline, and EB Advance. So sila, nag-compete sila, nag-release sila ng mga lip glosses nila. So i-compare natin isa-isa, and i-discuss din natin kung ano yung mas sulit, and ano yung mas maganda yung payoff, or yung color na kahit papano na-impart nila sa ating lips. So, if you wanna know kung ano ang best and kung sino ang mananalo sa mga lip glosses na ito, please keep on watching. Okay guys, so sobrang uso ng lip glosses ngayon. Hindi ko alam kung anong meron kasi pati si Jeffree Star from US, nag-release din siya ng The Gloss and hindi masyadong maganda yung mga comments ng tao. Well, mixed yung comments. Merong nagandahan, merong hindi. So, ayun, na-intriga tuloy ako sa mga local lip glosses natin. So, I have here 3 products na pwede nating pagkumpara-kumparahin. So, itong from Kris, itong tinted lip gloss ni Kris Aquino is actually na-try ko na. Pero gusto ko pa rin siyang isali sa comparison. And I have here from EB Advance, ito yung kaniyang vinyl lip gloss. And meron si Careline yung kanilang stain gloss. So, i-discuss ko isa-isa sa inyo yung mga presyo per ml, ganyan, kung alin ba talaga yung sulit and kung anong klase ng pigment yung naka-incorporate dito sa ganitong klase ng lip glosses para makita natin kung alin and ano yung pinakamaganda dito sa tatlo na to. So first, mag-swatch muna tayo. Unahin na natin tong si Careline na stain gloss. So medyo ano rin to controversial kasi nagpapalit daw ng kulay itong lip gloss na to. Depende sa pH ng katawan mo. So, kung acidic ka o neutral yung pH ng balat mo, depende pa daw yon kapag tinry or pag ginamit ang lip gloss na to. So, naisip ko guys, para makita talaga natin yung kulay, kumuha ko ng bond paper and dito natin is-swatch kasi pag sa balat ko, baka walang makita or ano. At least dito, kita-kita natin, diba? So, unahin natin si Careline, ayan. Meron siyang doe foot applicator. Ayan siya, guys. So, isa-swatch ko siya sa papel and that's it. Yan. So, nag-turn into pink na siya, parang ma-violet na pink. And, yan siya. Next naman is itong kay EB Advance na vinyl lip gloss. Ito naman, guys, yung sa EB Advance. So, halos walang kulay yung kay EB Advance. May konting-konting hint of pink lang, pero almost nothing. So, para lang talaga siyang clear na lip gloss. Pero ang register niya sa kanyang packaging is mapula. So, mamaya i-discuss ko and sasabihin ko sa inyo kung ano-anong klase ng pigment yung ginamit nila per lip gloss para ma-distinguish natin kung anong klase ng colorant yung nagbibigay kulay sa mga glosses na to. So, again, halos walang kulay si EB Advance. So, i-next na natin agad si Kris kasi siya na lang naman yung natitira. Ito yung kanyang tinted lip gloss and walang ibang shade. Itong mga glosses na to, sila-sila lang talaga. Okay. So, definitely yung kay Kris, may kulay siya. And feeling ko, sa pag-a-apply ko, siya yung pinaka-creamy, pinaka-thick yung consistency niya. So, papakita ko sa inyo, ito naman siya. Yan. So, meron siyang, may pagka-peach yung kanyang kulay. So, pink, clear, na may konting pink, and this one naman is peach. Ayan. So, yan yung difference, and yan yung kulay ng mga lip glosses. Okay, so discuss na natin per item. Uunahin ko si Careline Stain Gloss. Ayan. So, sabi dito, meron siyang 2.5 ml ng product. Ayan siya. And, ang shelf life nito, guys, is 12 months. So, may notes ako dito. And, ang presyo nito is 125 pesos. Ayan. So, per ml, since may 2.5 ml lang siya, is nasa 50 pesos per ml. So, medyo may kamahalan itong si stain gloss ni Careline. And, ang colorant na ginamit for this lip gloss na nagbibigay ng pigment and nagkukos nung pagka-pink nung kaninang sinwatch natin is yung FDNC Red number 28. So, ang register talaga nung Red 28 is may pagka-pink. So, that's why yung pigment na nakuha natin sa pagsuswatch is pink. Okay guys, so ni-remove ko yung lipstick ko and itry na natin siya sa aking lips. Tignan natin kung ano yung sinasabi nilang kulay daw kapag nilagay sa lips. Kung mag-pink or whatever. O meron na nga, may pagka-pink.
Amoy ano siya, amoy kandila, ganun. Pero ito, noticeable na yung pagka-pink niya. Ito guys, si Careline. And in fairness, natutuwa ako sa kulay niya. Parang yung mga magic lipstick before na clear lang, pero pag in-apply mo, pink. O kaya kulay blue, pag in-apply mo, nagiging pink. So, probably yung ginamit nilang colorant na FDNC Red number 28 is, yun, umepect naman, nakita naman natin yung kulay. And so far, sobrang shiny niya talaga. Ayan, plus, very flattering yung color. Mukhang bagay naman sa akin. So, yun. So far, okay naman si Careline Stained Glass. Next naman, guys, is itong from EB Advance. Itong kanilang vinyl lip gloss. Ayan. Actually, ang cute ng packaging nito, guys. Kasi sobrang liit lang niya. And, ang compact. Parang ang dali niyang dalhin. Ganyan. So, yan. I-check na natin. Meron siyang 8 ml. Ayan. So, ito, 24 months yung shelf life niya. Si Careline is 12 months. So, mas matagal yung buhay nitong kay EB Advance. And, yung presyo nila is the same lang. 125 din. Ngunit, dahil mas marami to, 8 ml versus kay Careline na 2.5 ml lang, is mas mura yung per ml nito, of course, 16 pesos lang. Again, versus kay Careline na 50 pesos lang. And yung colorant na ginamit for this lip gloss is red number 7. Pero yun nga lang, hindi talaga sobrang halata yung color na yun. Probably very small amount lang ng colorant yung ginamit nila for this lip gloss. So, yun, wala masyadong kulay. And, as you can see, yun lang, parang nag-shiny lang yung lips ko. Yan. Yun lang, parang nagpa-plump lang siya ng lips mo, pero wala naman siya sobrang nai-impart na kulay. Yung kulay ng lips ko is galing pa doon sa Careline. So, sana pala inuna ko to, no? Kesa si Careline. Pero yon, okay naman. Mas gusto ko yung amoy nito kaysa kay Careline. Kay Careline parang amoy kandila. Ito naman kay EB Advance, wala namang amoy. Baho. Ulit. Wala, hindi masyadong malakas yung amoy nito. Parang acceptable. This one, meron talaga amoy. Saan ko ba ito naaamoy? Basta ang waxy, parang gano'n, parang kandila nga, ganyan. So, yun na si Careline and yun na rin si EB Advance Vinyl Lip Gloss. Last product is from Kris Life Kit. Ito, si Kris Tinted Lip Gloss and itatry na rin natin siya for the sake of the review. Ayan. Ito naman guys, medyo frosted siya and sobrang thick na consistency niya versus dun sa dalawang naunang lip gloss. Ayan. And meron siyang peach or pink na hint of color. Ayan. Actually, pwede mo siyang gamitin alone kasi ano siya, hindi siya yung parang watery or yung consistency niya is kapit na kapit doon sa labi mo. Yung texture niya is parang okay lang gamitin for a daily basis. Kesa itong dalawang to, parang perfect itong dalawang to for, like for example, may lipstick ka and then gusto mong i-top ng glossy na lip product. So, perfect itong dalawang to. Especially itong kay EB Advance kasi wala tong nai-impart na color. So, balikan natin yung presyo ni Kris. This is 205 pesos. So, this is good for 24 months. Plus, meron siyang 6 ml. So, again, mas marami to kesa kay Careline. And, ang per ml nito, cost per unit is 34 pesos per ml. And, ang ginamit na colorant is red number 6. So, yun yung nakikita natin nag-i-impart or definitely yung kulay na ginamit para makapag-achieve tayo ng ma-orange, ma-peach to pink na pigment. To summarize everything, ang pinakamahal kung i-compare natin sa cost per unit or cost niya per ml is si Careline. And ang pinaka-affordable naman is itong kay EB Advance na vinyl lip gloss. So, nasa gitna nila pagdating sa cost is itong si Kris na 34 pesos per ml. And ang pinaka-nagustuhan ko is itong kay Kris kasi parang mas gusto ko yung texture niya sa aking lips. But in all fairness naman, kay Careline Stain Gloss, nagustuhan ko yung staining power niya sa aking lips kanina. So, yun. Pagdating naman kay EB Advance, medyo nabitin lang ako kasi kahit papano, sana may konting color na na-impart dito sa
kanyang gloss. Well, sa bagay, hindi naman niya kinlaim na may tint siya. So, talagang vinyl lip gloss lang talaga. So, probably clear lang talaga yung maibigay niyang appearance sa ating lips. So, there you have it, guys. Yun na lahat yung thoughts ko. Yun na lahat yung nalalaman ko about this lip glosses. And so far, okay naman sila. And yun lang, depende sa inyo kung gusto nyo yung may stain, gusto nyo yung wala, gusto nyo yung kapit na kapit sa lips nyo yung texture. So, lahat sila may iba-ibang karakteristik na depende or babagay, depende sa gusto nyong lip gloss. And hopefully nakatulong ang video na ito. And if nagustuhan nyo ang video na ito, please give it a like and i-share nyo na rin po. And don't forget to subscribe dito sa aking channel. And please follow me on my social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And yun lang, guys. Sana maubos ko lahat ng lip gloss na to kasi may karamihan and mukhang pipilitin ko ang sarili ko mag-lip gloss sa mga susunod pang araw. So, yun lang, guys. Thank you sa inyong panonood and see you ulit sa mga susunod na video. Bye!